Bakit itinatapon ng mga magsasaka sa tubig ang mga bagong pisang bibe? Sa unang pagkakataon makita mo ito, baka mapaisip ka. Napakaliit na mga bibe, direkta silang inilalagay sa isang lawa o palaisdaan, hindi ba delikado iyon? Ngunit ang dahilan sa likod nito ay mas praktikal kaysa sa iniisip mo. Sa malalaking bukirin ng mga bibe, karaniwan ng libo-libong pato ang sabay-sabay na inaalagaan ng mga magsasaka. Kung aasa lamang sila sa binibiling pagkain araw-araw, mabilis na tataas ang gastos. Kaya sa halip na ikulong ang mga pato at pakainin ng walang tigil, ginagamit ng maraming magsasaka ang likas na ugali ng mga pato na maghanap ng sarili nilang pagkain. Tuwing umaga, dinadala nila ang kawan sa kalapit na lawa, mababaw na bahagi ng tubig o palayan. Kapag nasa tubig na ang mga pato, kusa silang nagsisimulang maghanap ng makakain. Ang mga lumot, halamang tubig, maliliit na insekto, algae, maliliit na isda at hipon, at iba pang microorganismo sa tubig ay nagsisilbing natural na pagkain para sa kanila. Hindi lamang ito nakakatipid ng malaking halaga sa pagkain, kundi nagbibigay rin sa mga pato ng mas maraming pagkakataong makagalaw at mamuhay sa mas natural na kapaligiran. At hindi lang pagkain ang dahilan kung bakit sila pinapalangoy. Habang nagsasagwan ang mga bibe sa tubig, sumusunod sa kawan at natutong bumalik sa pangpang, lalo rin silang lumalakas. Ang mga mahihina o mababagal na bibe ay agad na napapansin, kaya mas madaling matukoy ng mga magsasaka kung alin ang mas malalakas. Kalaunan, kapag panahon na ng pagpapalit ng balahibo o molting, nakakatulong din ang paglangoy upang malinis na mga pato ang kanilang mga balahibo at mapasigla ang paggawa ng natural na langis sa kanilang katawan. Ang langis na ito ay tumutulong upang maging mas makinis at mas malusog ang pagtubo ng mga bagong balahibo, at ginagawa rin silang mas hindi madaling mabasa. Kaya kahit na mukhang basta na lamang itinatapon ng mga magsasaka ang mga bibe sa tubig, ang totoo ay isa itong mas simple at mas matalinong paraan ng pagpapalaki ng mga pato.